music, the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. The Regional Youth Group Prayer.
Dear Lord, thank you for the opportunity to meet today. May we engage with each other with faith and perseverance. May we manage each situation with wisdom and value. May we speak and serve with integrity and purpose. We have come, O Lord, Holy Spirit. We have come before you, hampered and dead by our many and grievous sins, but for a special purpose, gathered together in your name. Come to us and be with us and enter our heart. Lord, we invite you to work within us today. Amen. Hello mga ka-Rangers! Webes sama-sama tayo ngayong umaga. Ayan, rhyme na rhyme na. Oo. Tas energy ah. Siyempre ako, ang inyong Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. Naman, mainit na dito sa studio. Ako nga pala si Kikay Sheki, makakasama, makakakwentuhan, makakakulitan tuwing agahan. Kami, ang una ninyong makikita sa inyong umagahan. Kaya, wala nang iba. Kulitan sa iba't ibang hot topics at interesting stories. Yes, and there are also inspiring stories na makikita natin sa mga issues natin and also with our guest. Ngayon, Webes sama-sama na. Ano ang mga pinagsama-sama nating issue dyan? Ay, madami yan mga ka-Rangers. Pero before natin pumunta dyan, kumain na ba kayo? Oo. Kumain ka na ba, Papa Paul? Tigpakinggan natin ang mga Rangers. Kumain na ba kayo? Comment below yung mga almusal ninyo. I-share nyo naman para kahit sa amin matikman namin. Through virtual, tama? Oo nga, kasi kapitbahay na naman namin nagluluto na naman. Hindi ko nga ba maintindihan kung bakit hindi kami nakakatikim dito. Isang linggo na natin patapos na yung linggo. Pinag-uusapan pa rin natin. Malapit na. Kanina nga nagpapansin ako. Sabi ko, hi, good morning. Sabi ko ganun. Wala lang. Wala lang. Speaking of almusal ko kanina, ang almusal ko kanina kape. Kape muna. Kape lang? Kape muna. Para pang boost lang natin. Oo, kaya sa pala. umaga. Energy. Energy yan. Oo nga. Ikaw naman. Ako ganun din, kape at tinapay lang tayo. Kasi nga katulad ng sinasabi ko, hindi ako nagda-diet. Ako may tinapay na Pahingi naman sana yan. Pandesal. Oo. Yan. So, mga ka-Rangers, isa sa mga issue natin ngayon is hindi na ugaga ang mga tao. Umaariba. Oo. Si Arabia Mateo. Mamaya makikita nyo kung bakit, ha? Na-excite ako dun, ha? Oo nga. At patuloy nga dito sa issue natin. Next is ang ating children or child development workers ay mabibigyan ng ayuda. Oo nga. About time for us to give naman something for them. Malaking tulong ito. Oo, napakalaking tulong yan. Dagdag pa dito, pinupush ng ating Congressman Yap sa Senado ang isang bagay. Kaya yan, tututukan natin mamaya mga Rangers. Makikita natin kung ano yung platform na yun. And also, magse-celebrate tayo kasi sama-sama nating malalaman or makikita yung mga dual citizens natin na natusok na. Ay, anong natusok? Umaga-umaga, tusok ang pinag-uusap. What I mean is vaccines. Diba? Na-vaccine na sila. Yan. So, sa mga car-rangers natin, tutok lang ngayong umaga. Kaya, ito ang Tambalang Sipaw! Ang magpapasaya, tulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan!
Nagbabalik ang Tambalang Sipaw! Ayan, na-take one ako doon, ha? Ayan, partner. Mga Car Rangers, good morning, good morning, good morning. And alam niyo ba, all over, from Abra, La Union, Bacnotan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, we are being watched through Channel 13, Tirad Pass Network. And dito, Baguio and Benguet, La Trinidad also. Covered naman tayo via the Mountain View channel. Hindi nagtatapos doon, mga Car Rangers, ha? Meron tayong viewers from Hong Kong, Korea, sa Luwakan Airport meron dyan. We also have viewers from Bicol. Hello sa mga taga Bicol. Kalasyaw. Shout out to one of our important viewers. Napakabutihing ina. Miss Charisse, good morning. And good morning to your kids. Speaking of that, ito na ang ating mga viewers. Ayan, Brenda Tulyok Baldoza from Hong Kong. Ang aking nanay, syempre. At sabi pa nga ng isa sa ating viewer na si Van Katayong, kape tayo. So, yun muna ang kanyang almusal din. Tulad ko. Oo nga, kape nga din tayo. And hi kay Sir Summer. Good morning, Sir Summer. Medyo meron na kaming naisip ni Sir Paul kanina. Ay, ni Papa Paul, kung anong pakuluyan. Kay Hem also, good morning. Sir Jonard, magandang umaga. Of course. Ito pa, dagdag pa si Eric John Garcia. Sabi niya, ayos, complete na naman daw ang araw niya. More power and Ka-Rangers. Great morning from Sukor, South Korea. Wow! Good morning din sa inyo. And hindi lang dyan, shout out din sa ate ko na magba-bathroom break in a while sa Taiwan. Oo, mag-bathroom. Oo, kasi ano siya, maaga yung trabaho niya. Sa mga Ka-Rangers, tutok lang kayo. Siyempre, hindi rin mawawala ang ating mga sponsors. Ang ating Katialis, Buzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemony Hotel, NGCP, Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. Crystalland Mega Tower, Lorma Medical Center. Amyan ang balita ngayon, May Manox, Pine Estate Gaming Corporation. Di ba ang dami, partner? Ang dami at madadagdagan pa yan, mga Car Rangers. Maraming salamat sa pagtutok and also sa management ng Lemony and employees. Good morning. And also sa City Hall pala. Sa City Hall, hello po. Kaya mga Car Rangers, kung gusto maging parte ng aming pamilya, tara na! Ayan. Ano, excited na ba kayo sa aming mga issue? mapag-uusapan ngayon, mga Car Rangers? Ito na, ang ating issue number 1. Ang ating issue number 1 ay tungkol na naman kay Rabia. Talagang umaarangkada at umaarabiya siya. Arriba talaga. Nila. Kasi during her national costume competition, mga Car Rangers, nabanggit niya that she felt like she is an angel. Right? So, nung nasabi niya yon, she was now likened by the Victoria's Secret Corporation in management na she is possibly, maybe, one of these days, she will be part of the Victoria's Secret Angels. Lalo na nung performance niya during the national costume na kung saan sabi niya, na-feel niya na talagang Victoria's Secret ang galaw niya. Angel na angel. Angel na angel. Using the colors of our flag. Philippine flag. Inspired siya by our Philippine flag. And nakita naman natin siya, she has the guts to do that. Diba, mga Car Rangers? Kahit sino naman would be honored to be part of such corporate or management kasi malaking bagay siya. And hindi naman natin sa fina-fantasize ang mga kababaihan. Para sa akin, mga Car Rangers, pagsusuot ng siguro magandang lingerie makes you feel better. Not because it will make other people feel better about you, but para sa akin, it makes you feel confident, beautiful with the heart. Wow, it sinagot. is always like boosting your confidence. At depende yan kung ano yung pananaw ng iba. Dapat meron na tayong may malinis na perspektibo dito. Hindi naman sa sinesexualize natin ang mga kababayan. Kasi we're all through gun dyan, mga Car Rangers. Tanggap natin na ang pagiging maalaga sa katawan at pagsusuot ng maayos at sa tingin mo, sexy ay para sa sarili mo. Di ba, Car Rangers, part yan ng pag-aalaga mo or self-love ika nga? Ayun, self-love na tumpak ng aking partner. Kasi alam ko, sasabihin nyo ni Papa Paul. Dagdag pa dito, gusto kong ipunta natin dun sa National Costume Team kung saan talagang angel talaga ang vibe ni ating Miss Universe Philippines Rabia, na kung saan ginaya ito at nag-trend ang mga ating National Costume ni Rabia sa internet. Meron pang host na nag-try noon, mga Car Rangers. Diba parang ako din, gusto ko rin parang maranasan yan. Pero sa tingin ko, not in a fair time. And yun, maganda siya kasi again, we're just trying to
boost our self-confidence. And then speaking of that, talagang pinursige. Nakita ko kasi yung journey ni Miss Rabia simula nung Miss Universe Philippines na ginanap dito sa Baguio. Oo. Kitang-kita mo talaga yung pagbabago ng transformation niya. Na talagang pagpupursige ang ginawa niya para magkaroon ng ganong katawan. Hindi biro mga Car Rangers na 24 kilos ha. Wow. Yung wings niya. So, ang bigat nun mga Car Rangers. At binigyan niya tayo ng privilege na makita na isuot ngayon. Yan. Umaga pa lang. Napaka-hot na ng topic natin. Handa ka na ba sa ating susunod na issue? Oo naman. Sige na. Issue number 2. Sorry. Okay, naman, di ba? Sabi ko na sa inyo, mga Car Rangers dito sa... Dapat nagkakapi po tayo, partner. Sorry, lutang siya. Pero it takes you. Sige, mga Car Rangers, pagbigyan nyo na. At nakulangan tayo ng tulog dahil sa mga intervening variables. Oo nga. Diba? Pinag-usapan namin yun. Oo. Sorry na, partner ha, kagabi. Kasi research muna po pag may time. Aral din, no? Mga Car Rangers dito naman, good news sa ating mga kababayan dito sa Benguet that binigyan natin sila ng ayuda in form of cash. 400 of them are child developer workers. Oo, workers. Kasi, Papa Paul, binibigyan nila ng halaga yung mga kabataan ngayon. And can you tell us more about what they do? Actually, itong ating mga workers na to, talagang malaki ang naging parte, lalo na ngayong pandemya. Dahil syempre, sila 24 hours or lagi nilang dapat bantayan ang ating mga bata na nasa orphanage or nasa isang mga children recovery unit and rehabilitation, kumbaga. Kaya malaking bagay ito sa ating lipunan na mabigyan sila naman ng respeto at pagpupugay o recognition. Yung binigay na amount sa kanila is 5,000 pesos. And mga Car Rangers, according to them, to the organization who provided that amount, hindi pa siya enough, to give the sacrifice na ginagawa nila. Kasi mga Car Rangers, tingnan nyo 24/7 nilang kasama yung mga bata. And some of them are parents like me that maybe may have not a time for their own children. Pero binibigyan nila ng oras yung ibang mga bata. Diba? Mga Car Rangers, bigyan natin sila ng enough na recognition and maybe the monetary value is not enough, but it could go a long way for their family. Iba pa rin kapag tayo pa nga tumutulong na to help the mga bata, paano pa sila na 24 hours na nandoon nakatutok. Pandemic pa ngayon mga Car Rangers, so limited din yung movement at galaw nila. Kaya kailangan nating mabigyang halaga sila. Kaya yun mga Car Rangers. And we will update you kasi marami pang platform para matulungan sila. Sa mga Car Rangers natin ang gustong tumulong sa kanila, we're definitely open for those collaborations. Yung issue number 2 talagang malaking bagay na malaman ng ating mga Car Rangers. Kaya narito na ang issue number 3. Issue number 3 ay tungkol sa ngayon napapanahon na Benguet General Hospital renationalization bill. Na kung saan ini-initiate ng ating Congressman Yap sa Senate na dapat ituloy na ang second reading nito. Oo nga. Last year was the first reading. February of last year was the first reading, mga Car Rangers. Ngayon sana we wanted to have a second reading para maipasa nila. Kasi ang goal nila is to bring or ibalik ang governance ng Benguet General Hospital to the government. Ang contentions kasi ngayon or ang gusto kasi nilang gawin is mapalaking hospital to add the bed capacity from 200 to 400 bed capacity. And aside from that, they also want to check the welfare ng mga frontliners natin doon in forms of their salary na pwedeng
gawing pataasin or dagdagan yung mga ano. Actually, meron na tayong mga iba't ibang mga bill or ordinance patungkol dito. Kung saan, pwede naman atang i-push na lang ni Congressman. Para sa akin Oo nga. Na ba't hindi na lang magkaroon ng partnership between the government to help that private? Kung maayos naman ang ginagawang administrasyon ng private sector doon sa Benguet General Hospital. At speaking of that, yung sa nurses naman or the frontliners natin, we can help through different aspect naman gamit ang government funds din natin, di ba? So parang it's a big move din para sa bill na yon ni Congressman Yap to push sa Senate. Ikaw, ano naman ang tingin mo dito? Ako, Car Rangers and Papa Paul, ang take ko naman dyan, same sa sinabi natin kahapon na kahit sino namang government, o kahit private or government sector yan, basta natatrato ng mabuti ang mga employees at nabibigyan ng tamang edukasyon yung mga tao. Bakit hindi? At saka mga Car Rangers, tignan nyo ha, medyo ano lang kasi, nakakabahala lang. Kasi nga pandemic, mas kailangan natin silang tulungan. Sa tingin ko mga Car Rangers, na mas bigyan natin ng halaga yung mas issue ngayon kesa yung pagpapapalit ng governance and ano. Isang ano na siya Ang gawin na lang sana natin is tumulong. Regardless if it's private or government sector. Kasi we, at the bottom of it, every time, nagtutulungan tayo. We are the one who lift everybody up. Diba? Itong mga aming opinion lamang at suggestion para sa ating issue na to ay talagang gusto lang namin maipahiwatig at sabihin ang aming mga opinion. Oo naman. Kaya nga, kasama nyo kami every morning for that. Kaya, ready na ba kayo sa issue number 4 natin? Pasok! Issue number 4. Ayan, ito na naman po tayo. Ito na ang issue number 4 natin. Talagang kailangan namin ng kape. Alam nyo ba, mga Car Rangers, ang dami na sa atin yung gustong mabakunahan. And nangunguna sa atin yung mga dual citizen natin, di ba, Papa Paul? Oo naman. Yung mga ating senior citizen. Alam nyo ba, hindi lang dito, we have in Antique, Candelaria, Calasiao, Las Piñas, ang mga nagpa-vaccines na. Wow, Calasiao, Pangasinan. Taga-Pangasinan ako. Nagutom bigla. And actually, Calasiao, Pangasinan, pero sa Manawag, Pangasinan ako. Okay. Pero may mga puto din naman sa Manawag. Sa amin, di pa ata nababakunahan ng lola ko. So parang may pila pa rin. At hindi pa, tinitingnan pa natin doon. Pero dito sa Baguio City, Papa Paul, meron na tayong pambato ano yun? Pambato natin sa mga centenarian? Wow! Sino yan? We have now a 100-year-old from Aurora Hills. So, nagbibigay-pugay kami sa iyo, Lola, for making sure that you are safe and making sure that others are safe as well. Yes, siya po si Ignacia Damasco na taga, East Middle, Modern Side. Aurora Hills. Kaya mga Car Rangers, nakita nyo if they believe that we can suppress the virus by having themselves vaccinated, tayo din. Malapit naman na yung atin, mga Car Rangers. And again, our government is pushing for a herd immunity within the end of the year, di ba? At sabi pa nga nila, ayon kay Dr. Hora, nung nag-interview ako during the vaccination site, sa isa sa mga vaccination site ay talagang vulnerable ang ating mga senior citizen at na dapat sila ang dapat mapriorita muna. At talagang sinusunod ng ating mga senior citizen na talagang magpabakuna sila. Oo nga naman. And aside from that, mga Car Rangers, maraming vaccines ang available for us. We just have to check what is available. And hindi siya sinasabi natin pipili tayo kasi ang government ngayon sinabi nila na hindi nila i-announce yung vaccine na i-administer. Kasi yung iba kasi Papa Paul, namimili kasi sila mas gusto nila ng ganitong brand aside from this brand. So, mga Car Rangers, ang pinaka goal natin is to still have you vaccinated regardless nga kung nga may comorbidities ka or kung senior citizen ka, merong nakalaan for them. Pero sa atin na kaya naman ang kahit anong vaccine, huwag na tayong pumili, ha? Oo, tama naman yun. Kasi ang vaccine yan, it will help our community, sa herd community na
inaasam natin. Kaya nga mga Ka-Rangers, kaya tutok lang kayo. And, ay nako mga Ka-Rangers, we will be giving you morning balita sa pagbalik namin. Ito ang tambalang Sipaw na magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Isang bagong coffee shop dito sa Baguio City, patok sa ating mga kababayan. Narito ang balita ni Charles Nico Limon. Coffee while strolling along the park? Say no more sa bagong bukas na mobile cafe na ito sa Rose Gardens sa Burnham Park. Alok nila ang ibang coffee experience outdoors, lalo na ngayong pandemic, habang pinagmamasdan ang ganda ng mga bulaklak. Ito ang pakulo ni na Michael William Jacob at King George Bueno na may-ari ng naturang mobile cafe. Dati silang may-ari ng cafe sa Baguio, pero dahil sa lockdown, wala silang magawa kundi bitawan ang kanilang pwesto. Nakakuha sila ng ideya sa food truck at coffee bar. Actually, nag-start yung coffee bar namin sa mga events lang po. So sa mga weddings, sa mga receptions po nila, nag-coffee bar kami doon. And then, dumating po yung isang, siguro break na rin po namin. Nung manganta ko, nito lang po na manganta ko. And super thankful po kami kay Ate Jomay kasi binigyan niya kami ng opportunity, ipinush niya kami na dito sa coffee bar na gamitin muna namin yung trailer niya. So dun sa manganta ko, nilaunch po namin yung coffee bar na may trailer, and super happy. Super happy naman po yung feedback ng mga tao. And ayun po, parang from there, nag-isip po kami ng concept na bakit hindi natin i-public din. I-offer din natin hindi lang sa mga events kundi dito po sa Baguio. It's very accessible kami sa public. Open kami, which is kinikater po namin lahat. And then, ayun po, ang nakakatuwa po dito is
habang nag-enjoy po yung mga tao dito sa park natin, dito sa Rose Garden, dito sa Burnham, nabibigyan po natin sila ng mga drinks para habang naglalakad, pag nauhaw sila. Yun po, yung ambience, actually yung ambience maganda po. Hindi lang kape ang alok nila. Meron ding inumin na may twist ng bulaklak. And then yung concept po ng mga drinks namin dito sa Le Bloom is based din po dito sa location natin, dito sa Rose Garden. So mostly po ng mga drinks natin may mga flowers. Ang gusto namin i-offer po, which is yun po yung signature namin, yun po yung moon milk. Meron po tayong harvest moon milk and pink moon milk po. So tea-based po siya na drink, and then may flowers po siya na syrup, tapos on top po niya may mga dried flowers po. May lavender, may rose, yun po. Kakaiba po siya, tapos yung pinaka naka-hook sa attention ko yung cart niya. Ang ganda po nung pagkagawa. Tsaka yung presentation po nung food. Okay na okay. I-post ko na nga agad sa IG tsaka sa Facebook Tsaka sinend ko na po sa mga friends ko. Double thumbs up or apat pa. I'm a local, so mahilig din po ako sa kape. I could honestly say I'll give it a 5-star rating pag may rating ng gano'n. Mabait po sila. This is a very, very great idea. Taken pa rin naman na may social distancing, so controlled pa rin yung crowd. Pero ang dami po talagang pumupunta. I think this is one of the first, kasi may yoke ba yun sa kabila? Ang ganda po ng idea nito. Bukas ang mobile cafe mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang presyo ng kanilang mga produkto ay naglalaro mula 50 pesos hanggang 100 pesos. Pinapaalala ng pamunuan ang palaging pagsunod sa mga health protocols na pinaiiral. Mga magsasaka sa Ilocos Sur na bigyan ng ayuda ngayong magtatag-ulan. Para sa karagdagang detalye, narito ang kwento ni Charmy Bosque. Ay pagkaloob sa iba't ibang Farmers Association dito sa probinsya ng Ilocos Sur ang mga fertilizers at hybrid rice seeds. Bilang subsidiya sa mga magsasaka ngayong panahon ng tag-ulan, magbibigay ang gobyerno probinsyal sa pamagitan ng Provincial Agriculture Office ng kabuang 16,500 bottles ng fertilizer at 50,000 bags ng hybrid rice seeds sa lahat ng Farmers Association dito sa probinsya. Tawagan ito kita yung munisipyo, tao may danto agalat tida ito yung Ryan rice seeds na then ito no asada ito surote yung munisipyo tayo warasay kung talagitik farmers. Ayon kay Governor Ryan Luis Singson, tuloy-tuloy pa rin ang distribusyon ng rice seeds para matulungan ang mga magsasaka. No malagi kami idi apo nagaduti request nga no mabalin isap-sapat tayo ti nag-distribute no may timing dati ka nagtudo ka dakwa. So dati naramid tayo advance tapno hanga unay nga marigatan di kito farmers tayo ken parte dati manin apo iti recovery plan iti probinsya tayong Ilocos Sur. Maliban naman sa libreng rice seeds mula sa Department of Agriculture Philippine Rice Resource Institute sa pamamagitan ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Program, malaking tulong din ang Ryan Rice Hybrid Seed Assistance Program bilang dagdag subsidiya para sa 75,000 registered farmers ng Ilocos Sur. Mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Praktikal na wedding souvenir patok sa mga netizen na gawa ng mag-asawa galing Baguio. Para sa detalye, narito. Online ang wedding souvenir idea ni Jonathan at Feliz Ann Manuel sa kanilang kasal kamakailan. Mga gulay na nasa bayong ang kanilang ibinigay sa kanilang mga bisita. Ako'y nagagalak na malaman na marami pala tayong kababayan na naghahanap ng practical souvenir ideas, just like our salad basket. Good news po ito sa ating mga local farmers and artisans. Malaking tulong po ito sa kanilang pinansyal na pangangailangan. Hangad ni Feliz Ann ang makatulong sa local farmers and artisans. During my youthful days po, I'm already an advocate of local goods. Started to appreciate the culture of the Cordillera region 12 years ago, nung nagsimula ako nagstay sa Baguio. Since then, pati mga local goods sa region, sinusuportahan ko na talaga. Yung konsepto po namin ng wedding souvenirs ay nagsimulang mabuo bago pa man po magpandemya. Sa kadahilan ng una, dahil gusto ko talagang tumulong sa ating mga local farmers. Dagdag pa ni Feliz Ann,
ang tunay na pagdiriwang ng kasal ay di nasusukat sa pagkagrandioso nito. We have to dig deeper and know what really matters in this life. Hindi lahat ng kasal ay dapat grandioso. It has to be practical, especially during these trying times. At ang pinakamahalaga, tama at tunay ang pagmamahal ninyo sa isa't isa. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin lamang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza para sa Morning Balita sa Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo.
Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Partner, Webes sama-sama ngayon. Siyempre, ang mga guest natin, it's all about sama-samang pagtutulungan at bayanihan. Oo naman. And aside from that, sama-sama na din tayong matututo mamaya with another guest. Kaya ka-Rangers, excited na ba kayo sa ating guest ngayong Webes sama-sama? Oo naman. At narito na ang ating first guest. Siyempre, isa sa mga nanguna ngayon ay mga cyclists na umuso, di ba, ang pagbabike ngayong pandemya. Oo din. At ito nga ginawa ng isa sa ating grupo ay talagang nagbigay ng tulong sa ating kapaligiran. So let's welcome Sir Van Katayong. Hello po. Hi, good morning. Good morning. Good morning. Kamusta po? Yes. Ayos lang. Medyo cloudy dito sa port ng Zambales. Kami din dito, sir. Ano din. Wow! Nagkakape na si Sir. Yan naman. Sir, syempre nabalitaan namin at nakita namin sa social media ang ginawa ninyong pagtulong sa ating kapaligiran, especially the Coastal Cleanup Drive. Kaya nga. Sir, ikwento niyo naman ang inspirasyon nyo dito sa proyektong ito. Actually, we are inspired kasi last week celebrate yung World Turtles Day. That was May 23, and we were thinking of a project na makakapag-benefit dun sa mga pawikan na naglilay ng egg dun sa Narciso, Zambales. Ang coastline kasi ng Zambales, dun madalas na naglilay ng eggs yung mga mother pawikan natin. Nagsisimula in October hanggang month of March. Kaya naisip namin na linisin yung lugar na kung saan dun sila nangingitlog para siguro mas maging maganda yung mas maging productive yung paglay nila, mas maging malinis yung area. Ayan, kakaiba nga, no? Kasi, di ba, nasanay tayo na ang cyclist is all about physical development lang. Ngayon, ginawa nila to help our environment. Sir, sino-sino ang ating mga kasama dito sa proyektong ito? Nagtulungan ang dalawang grupo dito actually, ang Humanist Alliance Philippines International. Sila yung nag-sponsor ng mga shirts na ginamit namin, and at the same time, nag-provide din sila ng morning snacks for our cyclists. And second is yung mga volunteers na nakasama natin, which came from Zambales Cyclist Network na based dito sa Zambales. Sila yung mga cyclists na residents from Subic, Castillejos, and San Marcelino. Wow, ang dami pa siya. Naging international collaboration pa siya. Sir Van, ang laking bagay ng ginagawa nito for yourself. Ano yung kahalagahan nito in our environment? Mahalaga siya kasi ang environment ang nag-provide sa atin ng pagkain. Ito ang shelter natin. Dito tayo nakatira. So, importante na mapangalagaan siya kasi wala na tayong ibang pupuntahan. Opo. And kung napansin nyo kung gaano karaming basura yung nakalap niyan, kung hindi natin siya pinulot at ginather, lahat yan mapupunta sa dagat. At kakainin siya somewhere ng mga isda, ng mga at magiging pollutant siya. If you have seen yung isang article sa, was it Inquirer, na yung isang malaking isda na nakuha sa Palawan, nung binuksan nila yung tiyan, may mga takip ng soft drinks, mga plastic products. Yun yung dumalason sa ating ecosystem. Tama sa ating lalo na sa mga isda natin na pinagkukunan natin ng pagkain. At Sir Van, about dito po, ano pong gusto niyo sabihin? Siyempre, ang isa sa mga nagkakalat, hindi natin masasabi, ay mga bumibisita sa mga nature spot na to. Ano pwede niyong sabihin sa kanila? Well, hindi naman kasi lahat pwede mong talagang engage na mag-care sa environment. Ang pinakamalaking bagay na pwede natin gawin, huwag tayong magkalat. Kung hindi natin kayang maglinis, huwag na lang nating dumihan yung paligid natin. Number one. Ikalawa, kailangan na
yung merong lugar para dun sa mga dinala nating basura. Kung nandun tayo sa sarili, kung titignan natin na kung yung dagat sarili nating bahay, gusto ba natin na makalat siya? Syempre hindi, di ba? So, kung bisita lang tayo doon, dapat kunin natin kung ano yung dinala nating basura. At yun, protektahan natin siya. Oo nga. O sabi ni Sir Van, if you cannot help them, edi wag na lang tayong magkalat. Sir Van, also napunta kasi ako sa part ng Bataan and they also have a Pawikan Sanctuary doon. Sir Van, gusto ko lang malaman, how can we collaborate kaya sa ganitong mga organization? I'm actually not a representative of Pawi Care Hatchery. Yun yung nangangalaga ng mga pawikan na nangingitlog dito sa area ng Zambales. Pero I think we have a Facebook page na pwede nyong bisitahin. Pero for now, kasi nakiko-coordinate kami naman sa kanila prior to this project. Yung nga lang, dahil sa COVID restrictions, hindi pa sila nag-aalaw ng mga seminars. Pero you can still donate. Still donate to the organization. Pwedeng monetary, tsaka alam mo yung simpleng mga biscuits tsaka coffee. Yun lang yung request ng mga rangers din ang tawag sa kanila. Sila yung nagpapatrol sa coastal areas ng Zambales during the months na nangingitlog yung mga pawikan natin. From month of October to March. Sir Van, saktong-sakto yung ginagawa ninyo sa paglilinis ng ating coastal. Dahil doon mismo, di ba, ang ating mga nesting ng ating pawikan. Tama, Sir Van? Yes, Sir Paul. And then dagdag po dito, ano po ang kahalagahan ng bayanihan of collaboration ng iba't ibang grupo tulad ng Zambales Cyclist Network? Importante siya kasi kailangan hindi magagawa siya ng isang tao, isang organization. Kailangan combined, joint effort ito. Kasi hindi talaga natin ma-zero yung basura eh. Meron tayong makikitang basura sa daan. Pero kailangan mag-take action na tayo. And kailangan may coordination ng local government, ng mga pribadong sektor at bawat individual para maging successful at mapanatili natin na malinis yung coastal areas natin. Hindi lang dito sa Zambales, but all throughout the Philippines. Importante yan. Sir Van, syempre ito yung kauna-unahan, tama po ba na collaboration ninyo with the Zambales Cyclist Network at ang HAPI na kung saan it's the Humanist Alliance International Philippines Zambales Chapter. Ano po ang next dito sa grupo na to to pursue this advocacy to help our environment sa pamamagitan ng Coastal Cleanup Drive? We have actually talked with the people, the mga lead ng Zambales Cycling Network, and we're planning to do it on a monthly basis. Wow. At the same time, hindi lang kasi sa kung mapapansin nyo ang Zambales area from point A to point B, masyadong mahaba siya. Mula Olonga po hanggang Santa Cruz, Zambales. So what we're planning is to do it monthly, and at the same time, i-promote din yung tourism ng Zambales kasi pandemya pa and kailangan i-ready na natin din yung local industry para matulungan tayo na matulungan natin ang turismo ng Zambales. Kaya nga. Kasi I've been there, Sir Vance, pero hindi specifically sa Zambales, and nakita ko na daanan na napakaganda ng coastal reef natin, and yung ginagawa niyo is napakalaking bagay to help in the environment. Sir Vance, yung collaboration with other organization, ano pa yung sa ngayon, sir, yung mga kailangan nyo? Kasi pandemic nga, ano yung mga basic na kailangan nyo that maybe some of our ka-arrangers ay nakikinig? Kailangan natin ng number one, volunteers talaga. Kung meron tayong oras at halimbawa healthy and fit naman tayo, we can do social distancing sa pagkulit ng basura. Kung meron tayong mga organization na gumagawa ng ganitong klaseng mga aktibidades,
importante na makialam tayo, sumama tayo sa mga ganong activities. And if you want to specifically dito sa organization na sa Cleanup Drive na ginagawa natin, pwede nyo i-visit yung website ng happyhumanist.org. You can check yung mga advocacies and on how you can help dito sa ginagawa nating programa. Ay, Sir Van, no? Kakaiba ang ginagawa ninyo kasi cyclist. Tama po ba? Cyclist din po kayo, Sir Van? Kayo mismo? Yes, Ayan, di ba? Kaugnay din sa Zambales Cyclist Network, talagang kapag may pinupuntahan po ba kayong lugar, talagang pinupush pa rin ganitong mga aktibidades at kahit sa simpleng act lang? Yeah. Importante kasi na kahit saan may kalat. Hindi talaga mawawala yan. Kaya kailangan din making good influence tayo sa mga tao. Pag nakikita kasi nila na ginagawa natin, una may hiya sila na magkalat na. Dalawa, may instill sa kanila at mareremind na kailangan nating pangalagaan yung environment natin. Kasi ang dami nating benefit sa kanya, tapos ang gagawin natin, dudumihan lang natin, parang hindi naman tama yan. At ayun na nga, kaugnay pa dito, talagang malaki ang tulong din ng paglilinis sa Coastal Drive ninyo dito sa Zambales, na kung saan ito nesting place ng mga pawikan. Sir Van, ano po ba ang malaking dulot ng mga pawikan sa ating environment or biodiversity? I'm no expert, pero sila kasi ang nag-gauge kung gaano ka-healthy yung ecosystem natin. Yes, the marine life. Kung healthy sila, healthy din yung marine life natin. If you haven't, nabanggit na to dati na in every 100 na baby pawikan na pinapakawalan nila, more often than not, isa lang yung magsasurvive. So, magiging gauge siya ng health ng area natin kung mas maraming pawikan ang babalik para mag-nest ulit. Oo nga. Life expectancies, ika nga. Sir Van, after at some point, malilinis natin ang coastal reef, meron pa ba kayong naiisip na iba pang proyekto aside from this? Other projects na ini-aim namin that is with coordination with Department of Agriculture is yung pagtatinim ng bakawan. Kasi we're just waiting for their go signal. Kailangan nila ng volunteers para magtanim, number one, and kailangan i-monitor yon. So pag nagtanim tayo ng bakawan, which is yung kung saan naman yung nesting grounds ng mga isda, papansin nyo yun, importante yun for the fishes na naglilay ng eggs at nagpapalaki ng mga isda. Kailangan nating i-monitor kung dumalaki ba siya, kung namamatay. So, ang gagawin ng group is i-replace yung mga namatay ng mga bakawan or mangroves na tinanim natin for the previous month. And gagawin natin to for about a year. Once in a month, kailangan ma-check natin yung progress ng mga pagtubo ng mga mangroves. Oo nga. Ayan, partner, no? Napansin ko, it's all about development communication. Also, our DevCom principles. Kasi kung ano yung kailangan dun sa place, yun dapat ko magre-resource. Kasi ngayon, Zambales, it's all about coastals. So, dapat dun ka mag-invest to help the environment. Diba? Napansin ko, it's all about coastal, cleanup drive, and mangroves. Talagang malaking bagay itong ginagawa ninyo, Sir Van. Hindi siya, collective effort siya, Sir Van, and nakikita namin that in the future, it is definitely going to go far. Sir Van, gusto naman nating imbitahin yung mga car engineers natin to be part of this kinds of program. Ano yung mga mensahe niyo sa mga car engineers natin? Nananawagan po ako sa lahat ng mga, hindi lang cyclists, pati lahat ng mga individuals na pwedeng lumabas na dito sa panahon ng pandemya to act on protecting the environment. Nagpahinga kasi tayo Simula nung nagkakaroon ng COVID, hindi masyadong lumabas yung tao, medyo nabawasan yung mga activities. Hindi napopulute
hindi nadagdagan yung pollution sa area ng mga, specifically sa mga coastal areas. Pero kung wala pang pollution, ang dami na natin nakuhang basura. What more pag bumalik na yung tourism? So, habang ang turismo ay binubuksan natin paunti-unti, kailangan ma-remind sa mga tao na kailangan pangalagaan natin siya. At i-maintain natin yung cleanliness. Kasi importante yan, wala na tayong pupuntahan iba. Pag madumi siya, babalik at babalik ang basura sa atin. Tama naman mga ka-Rangers, nag-iisa lang ang planeta natin or Earth natin and environment natin. Kaya dapat nating alagaan. Oo naman. We only have one Earth, ika nga mga ka-Rangers. And Sir Van, napakalaking advocacy nito. And nagpapasalamat kami kasi meron kasing isang taong gagawa, sisimulan, at mas magiging malawak siya. And sana mga ka-Rangers, naging inspirasyon si Sir Van na kaya nating simulan sa maliliit na bagay to something that is more and far bigger that we can do. Ika nga nila, small gesture having a great impact sa society natin. At maraming salamat kay Sir Van, kay Sir Gary Rabang, and sa grupo ng Happy Human Alliance International Philippines, Zambales Chapter, at ating mga siklista sa Zambales Cyclist Network. Sir Van, meron pa po ba tayong gustong batiin or pagpasalamatan and i-promote? Meron akong gustong pagpasalamatan ng RNG Luzon para sa pag-feature nitong mga ganitong klaseng activities para mamulat yung ibang tao na gawin din ito, mas ma-encourage, mas maraming ma-inspire na tao para gawin ito. Thank you sa inyong dalawa. Yes, and congratulations, Direct Paul. You made it again. Galing mo talaga. alam ni Sir Van. About sa film ko ata. Oo nga, Sir Van. And kami din, saludo kami sa kaya niyong gawin, Sir Van. And reminder lang, Sir Van, ingat kayo. Kasi kung wala po kayo, walang inisyatibo, walang magiging action. Maraming salamat, Sir Van. May pasasalamatan pa po tayo, Thank Sir you, Van. ma'am. Meron pa po ba tayo pasasalamatan, Sir Van? We just like to thank Humanist Alliance Philippines International, ang Zambales Cycling Network, ang RNG Luzon, and I just like to greet Miss Emang, founder ng Happy birthday. Happy birthday po! Ayan, maraming salamat po. Sir Van, at sa grupo ninyo na Happy and ating Zambales Cyclist Network. Yes, maraming salamat. And again, ingat lang po, Sir Van, kasi nga, yung katulad ni sinabi ni Sir Van kanina, let us be a responsible tourist, and in the future kasi bubuksan na yan. And ang ganda-ganda ng ating coastal reef, mga ka-RNgers. Alam nyo ba? Di ba? Nag-isip ako kanina. Na naman, kay Shikay na. Nag-isip ako kanina, kaya ako tahimik, mga ka-RNgers, that the smallest variety of fish is found in the Philippines. Alam ko yan. Ano? Pandaka pygmea. Very good! Ang galing ni Papa Paul yan, di ba? Biglang nag-sync yung utak namin. Kaya tahimik ako, Kasi ka-RNgers. nag-compete ako dati ng General Information Oh! Quiz. Ako yung representative ng high school. Yan. O, di ba? Hindi lang yan. Alam mo kung nasaan nahanap yon? Saang lake? Lake Cebu? No! Lake Buhi. Diba? Hindi ko alam eh. Nag-guess lang ako eh. Yan. So, mga RNgers, nakita naman natin how inspiring the story. And swak siya sa ating Huwebes. Sama-sama. Kaya mga ka-Rangers, tumutok lang sa next na guest namin. Wow, oo naman. Bigyan natin sila ng konting patikim, partner. Oo nga, kasi mga ka-Rangers, unti lang yung kaalaman natin sa isang probadong sektor ng na nagbibigay ng electricity sa atin. Saktong-sakto, partner. Oo, kasi bibigyan lang natin ng impormasyon yung mga car-rangers natin kung ano to, anong ginagawa nila, at marami pang iba. Kasi Huwebes, sama-sama nating makikita yung plataforma din nila. Kaya samahan ninyo kami dito sa Tambalang Sipaw na magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all
to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente.
Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyan ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Napaka-educational, di ba mga ka-RNgers? Talagang nabigyan tayo ng kaunting intro sa next guest natin, di ba partner? Kaya nga, so sama-sama nating batiin ng good morning si Miss Melba Batario, which is the Government Relations and Regional Affairs Leads Specialist of NGCP. Good morning, ma'am. Ayan. Hi, good morning, Ms. Shakina. Good morning, Paul. Good Saka morning. sa lahat po ng nakatutok sa RNG, morning balitaktakan. Ayan. Thank you, ma'am, for giving us your time. And sabi nga namin ni Ma'am Melma kanina, aasaran kami, baka daw marinig yung mga aso. Sabi ko, akin na lang po, Miss Melma. So, kamusta po, Miss Melma? I'm good, thank you. And maraming salamat for giving us this opportunity para maipakita natin yung mga transmission line safety tips natin para patuloy tayong maging, hindi lang mawalan ng kuryente, pero mabantayan natin na maging ligtas ang lahat sa paligid ng mga transmission lines, towers lalo na. Yan naman yung goal natin for this day is to give our car rangers an education. And Miss Melma, punta na tayo kaagad. We just wanted to know, ano nga ba? Ano ang NGCP? Ayan. So okay, tulad ng kanina nga, sabi mo, it's a privately owned corporation ng NGCP. So as to the coverage na tinatanong mo, it is the sole transmission service provider in the whole Philippines na
ito yung power grid operator. We call it the power grid operator. Nag-iisa lang ang NGCP. Ayan, nakita naman natin kung ano siya. Ma'am Melma, curious kasi kami kung ano yung coverage or sakop ng NGCP. Yes. So buong Pilipinas, NGCP has 3 grids. So Luzon, Visayas, and Mindanao. So the lines are interconnected. So as a transmission line provider, ito yung dikit-dikit or connected yung mga transmission lines natin. So sabi ko nga, entire Philippines is the sole, yung NGCP is the sole provider ng transmission service. Ma'am Melma, hello po. Ang tanong ko po naman is, ano yung difference ng NGCP from power plants and electric cooperative po? Ayan. So yes. So meron kasing 3 key players para makarating yung kuryente sa ating mga kabahayan. So NGCP, kumbaga ang tawag natin, NGCP is the highway between the power producer going to the power users. So ang una is the generator. Dito nagmumula yung kuryente from different sources. Yung mga power plants natin, it may be wind, water, coal, steam, iba-iba yan. So dadaan yan sa high voltage transmission lines ng NGCP. So from the power generator or from the power plants, dadaan yung kuryente na na-produce doon, and then sa pamamagitan ng matataas na voltahe, ipapadaan naman ngayon ito sa going to different communities through the substations na pagdating sa substations, ilo-lower yung voltage hanggang makarating sa distribution. So dito sa ating area, dito in Benguet, it's Beneco. And then from Beneco, it will also again lower down yung voltage para makarating ng safe sa ating mga kabahayan. So yun, Talagang tatlong kumpanya, players. Oo. Ganun pala yun, di ba, Papa Paul? Talagang sama-sama nating ma-educate dito sa ating next guest natin na si Ma'am Melma. Ma'am Melma, about usapang electricity to, no? Ano po yung mga reason kung bakit nagkakaroon ng power interruptions? Yan. So, dalawa. Una, meron tayong tinatawag na scheduled. Pag scheduled kasi, ito yung mga announce namin, no? This will be the activities na kailangang mag-implement ng mga either repairs, scheduled maintenance, kung corrective man or preventive, these are planned maintenance activities. And then, pangalawa is yung unscheduled power interruptions. Dahil nga 3 players, no? It's not just NGCP ang pwedeng mag-cause ng power interruption. This may be caused by different factors involving yung key players. Pwedeng tungkol doon sa supply or from the generation part. Pagdating din naman yung mga transmission, if it may be affecting yung mga substations or high voltage lines ng NGCP. And third, meron din tayo yung partner natin sa distribution utilities. So other causes nito, yung mga hindi natin maiwasan, like yung mga accidents or yung mga typhoons. So during typhoons, meron yung mga natutumbang kahoy or during may mga landslides or naapektuhan yung ating mga transmission lines, not only for NGCP dahil nga caused by mga natural causes, kasama din natin yung ating mga partner utilities. So tulong-tulong tayo na mag-inform kung ano yung mga causes nito. And then we also have this partnership na during, especially for pag mga tagbagyo, nagpapasalamat ang NGCP sa mga partners natin like Beneco and Mupreco. May mga times na hindi natin maabot agad-agad yung area, but sila ang nagre-report sa NGCP if there are causes na nakita na nila. Mas mapabilis yung ating restoration instead na mag-uumpisa tayo sa paghahanap pa lang ng location ng fault. And then, yung mga accidents, so yung mga pinakita kanina, talagang thank you, RNG, dahil ito yung mga different causes nga, yung mga vegetation, yung mga dumadaan sa mga truck, hindi natin na-expect na pati pala ito, no? Yung mga nagpa-park under the lines, may cause yung mga, pag nagkaroon ng induction din, yung mga dumadaan under the lines na may hawak-hawak na mga
anything like yung mga kahoy and yung mga structures, yung mga nagpapatayo under the lines. This may also cause power interruptions or vegetation. So marami tayong causes ng power interruption. Kaya yung mga napanood natin kanina, lalo na ngayong summer, we also advise yung mga bata na huwag magpalipad ng saranggola under the lines. Kasi yung taas ng voltahe ng linya ng NGCP, that's kaya nga sabi natin, it's high voltage. Kumpara sa bahay natin na 220 volts lang, yung sa NGCP lines, imagine yung 69,000 volts. So, hindi lang kahoy, hindi lang bato, even yung tali ng saranggola ay maaring maging daluyan ng kuryente na maaring magdulot ng aksidente. Ayan, usapang kwan naman po, no, electricity pa rin. About ano pong mga tips natin naman, lalo na ngayong summer na at painit na ng ating weather. Ano pong tips natin sa ating mga car rangers sa kanilang bahay para makatipid ngayong summer? Yan. So, dito sa atin sa Baguio, swerte tayo, no? At hindi ganon kainit. But still, yung pagtitipid ng bawat isa ay malaking bagay kasi pag naipon yon yung mga pag hindi masyadong mataas yung demand or nakakatulong tayo sa pag-reduce ng consumption natin. Ang isang tip na talagang malakas itong konsumo kasi yung mga pagpaplansya, simple tip pero malaking bagay ito. Let's make it a point na pag nagplansya tayo or yung gumamit tayo ng kuryente is yung mga off-peak times, yung maybe after 9 p.m. or before 9 a.m., yung hindi masyadong madami pa yung gumagamit ng kuryente. Then ugaliin din natin na i-unplug yung mga hindi natin ginagamit na appliances kasi kahit na hindi naka-on yan, pero pag naka-plug, pero pa rin dumadaloy doon sa mga doon na kuryente doon. At so unti-unti or kahit na konti lang yan, makakatipid pa rin tayo. And sa ating mga, dahil nga mainit na panahon, no, Paul, yung mga electric fans natin or yung mga gumagamit ng aircons, malaking bagay din pagka nalilinis natin, mga fan blades, mga condenser na yan. Kasi mas nakakatulong pagka malinis yun, mas mahina yung hatak, kumbaga yung pag-turn ng electric fans natin ay hindi na kailangan na ilagay natin sa maximum na yung kahit sa 1 lang yan, okay na okay na with us. Rather than pagka hindi siya nalinis or na-maintain, mas nagiging mataas din yung ating konsumo. So marami pa po like yung sa mga, although we know yung mga sa paggamit natin ng mga ref, yung mga wag natin i-open yung mga yung laging nag-open ng doors ng ref. And aside from that, again, we encourage na yung sa ating sama-sama, kumbaga we limit yung ating, kumbaga meron tayo sa bahay, if we can use yung isang area na lang for watching the TV, na hindi yung kanya-kanyang lugar tayo. And then, that's also a bonding for the family, that aside from conserving yung electricity, pagsama-sama, isa lang din yung gamit nating isang nakasaksak lang na TV. That's also another form of power conservation. Marami pang mga tipid tips galing kay NGCP at kay Ma'am Melma. Talagang mga ka-rangers, di ba, narinig nyo, marami pang mga paraan. Oo, for us to save electricity. Ma'am Melma, gusto ko lang balikan kasi gusto nating i-remind yung mga car-rangers. Bigyan nyo naman kami ng iba pang tips on how to be safe in those transmission lines po. Yan. So, dito kasing mga transmission lines natin, actually malayo naman sila sa mga kabahayan. That's why they are built away from the communities dahil nga sa taas ng voltahe nito. But then, dahil hindi masyadong or hindi naman laging or hindi 24/7 na nababantayan yan, no? Merong tayong reported incidents of pilferage. So, we request na pag meron tayong mga nakikitang hindi, yung mga unusual along the transmission lines, please help us report sa NGCP or we can also yung mga to warn yung mga bata lalo na, no? Kasi pati yung mga nagpapatayo ng bahay, minsan sabi nila, we are not aware na bawal pala ito. So there are various clearances na kailangan i-observe nila pagdating sa pag-construction ng mga houses. Let's all be aware of this. Pag meron tayong mga plans to construct our houses, let's seek clearance muna kasi sayang, may mga nagpapatayo ng mga bahay tapos
kailangang i-request din namin na maalis yon kasi it's not safe to build structures under the lines. Napakadaming tips naman yan, Miss Melma. Thank you kasi nire-remind mo kami dyan. Miss Melma, sino yung mga gusto nating pasalamatan at saka yung mensahe natin sa mga ka-RNgers natin? Yes. So, Miss Gina, I would also like to inform pa rin na tomorrow, meron pa rin tayong scheduled power interruption covering yung buong, almost all parts of Benguet. Almost all parts of Baguio City, pero momentary power interruption. Yun yung nauna kasi no Wednesday we had that, pero 30 minutes lang, less than 30 minutes, and another for tomorrow. So I'd also again remind that. And gusto ko rin magpasalamat of course sa partner namin dito sa area ng Baguio and Benguet, of course si Beneco. It's always been helping us through the dissemination ng mga activities na ganito, and it's a partnership actually. Hindi lang ito, meron din ng activity ang Headcore, no? But we work together as partners in the industry. So we'd like to thank all our partners in the power industry. And of course, we'd like to thank you, kayo sa media, who's also helping us disseminate yung mga vital informations. Thank you so much. And of course, for NGCP for giving us this opportunity na to be of service not only to a certain area, pero mapanatili natin na ligtas, na reliable ang ating transmission lines. Ito kasi yung tungkulin ng NGCP, pero hindi namin po ito magagampanan ng kami lang. So we'd like to thank everyone who has been there supportive to NGCP in all our endeavors. Maraming salamat, Ma'am Melma, dahil sa napaka-educated and informative na ating natunghayan ngayon na maka-Rangers. Kaya nga, kasi nabigyan natin sila ngayon ng pananaw kung ano ang NGCP, anong pinagkaiba niya sa ibang kooperatibo. Kaya Ma'am Melma, maraming salamat. And I hope to adopt your dog soon. Ay, may ba ganun? Seryoso mo siya. Yun. Also, thank you sa inyong lahat. Maraming salamat po. Partner, napaka-gaganda ng ating mga storya ngayong araw na to. Oo nga. Alam niyo mga ka-RNgers, ang dami kong napulot ngayong umaga. Anong napulot mo? Tulog. Hindi. Charot. Marami tayong napulot na kaalaman. Oo, nakaalaman. At swak siya sa ating Webes sama-sama. Nakita niyo yung how a small act of gesture can now educate a lot of people. Kasi tingnan niyo mga ka-RNgers, simple ngang gawin yung paglilinis or pagpulot ng basura sa coastal reef. Pero ang laking impact niya sa biodiversity ng coastal reef and the holistic as well. Yung binigay naman na tips sa atin ni Miss Melma, it will also go beyond this kasi hindi lang dito sa mga may bahay, hindi lang sa mga ka-RNgers natin, pero pinapakita natin how it revolve around na kasama natin. Marami tayong ibang kasama or key players na tumutulong for it to be one. Yan yun eh. Ako naman ang natutunan ko at nakuha ko at napulot kong kaalaman ngayong umaga, Webes sama-sama, ay kapag sama-sama tayo sa isang bagay, maliit man na bagay ito, magkakaroon ng malaking impact. Kaya sa una nating guest na si Sir Van, talagang sa maliit na pagpupulot pa lang na mga basura sa ating coastal line ay talagang malaki ang dulot ito sa ating karagatan. At malaking impact ito, especially sa ating mga pawikan. Yes. And dagdag pa dito, Webes sama-sama nga dahil sama-sama din tayong natuto ng iba't ibang informative ideas and top na kung ano ang pwedeng service ng NGCP. O, diba? Yan. Mga ka-RNgers, maraming salamat sa pagtutok every morning. And shout out also to our RNgers sa Taiwan, sa Hong Kong. We also have one in Bulacan. And for those watching in Zambales, all the way from to City Hall and to Lemonade employees. Hello po sa inyong lahat. Magandang umaga. Webes sama-sama nating maging masaya ngayong araw na to. Kaya dagdag pa dito, gusto kong batiin pala ang aming Big Smile people na sila Rene Solomon, Kasim Khalid, at Mark Angelo Mamitag. And dagdag pa dito ang ating Twitter space na Daily Ayuda na kung saan sila Scene, Mars at Smiley. Nagkakaroon sila ng actually maraming segment dun. Bibles sharing and other stuff. Yan. O sa mga ka-RNgers, tutukan nyo yan ha. Mga ka-RNgers, sobrang
natuwa kami sa pagtutok nyo ngayong umaga sa amin. So to our sponsors, narito na ang ating mas sponsors na sina Katialis, Mizar, TG Home Builders, Baguio Country Club, Laymoning Hotel, hello po sa inyo dyan, NGCP, Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe and milk tea dito sa ating syudad. Crystalland, Mega Tower, Lorma Medical Center, Amyanan Balita Ngayon, May Manox at ating Pine Estate Gaming Corporation. oh, di ba mga Car Rangers, ang dami niyan. And mga Car Rangers, a reminder, alam nyo ba, we are also heard through Spotify, Apple iTunes, and podcast. Narinig ko yung boses ko, parang sabi ko, ay, nandun tayo. Di ba, mga Car? Na-excite talaga ako. Narinig ko nga. Yan, so mga Car Rangers, tutok lang, kinig lang on those platforms. And follow us on our social media platform tulad ng Twitter, Facebook, Instagram, and YouTube. Sa YouTube, subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga iba't ibang at bago na videos namin. At via Twitter nga, di ba? I-tweet nyo lang ang inyong hinaing at sumbong gamit ang hashtag RNG Luzon. Also, visit our website page ng RNG Luzon na rngluzon.com at marami pang paraan para mapanood at mapakinggan kami. Oo, yung website kasi mga Car Rangers, merong mga write-up ang ating mga journalist doon. And bukas mga Car Rangers, meron tayong isang bisita na patuloy ang pagtulong sa atin. That's her write-up is also in rngluzon.com. So visit our website, and again, it's a form of education sa ating lahat. Speaking of pagtulong, no, talagang tuloy-tuloy napansin ko lahat talaga ng ating mga guests and other topics and issues, talagang mayroong pagtulong bayan ngayong pandemya. Yes naman. So mga Car Rangers, tutok lang araw-araw dito lang sa Tambalang Sipaw na magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Katialis. Say hi to a new confidence with Katialis. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Alam naming nag-aalala ka
Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.